person, for today's vlog, no, first time mag-vlog ng maayos or maayos ba? Sana manood kayo hanggang full para naman may pangbili kaming ulam. Tingnan niyo yung cucumber na lang yung panghapunan namin. Ayan. Halagang 15 pesos na frozen na ano ba 'yon? Cucumber. Pickles, kumbaga. Charot. Pipino ragod, pipino. Palata dayon may asin. Tapos nami kuan diri. Yan, may paksiw naman kami, no? Yan. Pag maglagay kami ng pagkain sa lamesa, lahat na pati kaldero, wala nang kuha-kuha. Yan. Kanya-kanyang sandok na lang. Cucumber. Pickles, kumbaga. Charot. Pipino ragod, pipino. Palata dayon may asin. Tapos nami kuan diri pinaksiw. Suka te. Mami suka. Wala daw sila suka, mo na ron. Nakuitis dire. Palitik suka. Pait ng kinabuhi aning Luzon. Pero buhi-buhi lang. Mo ni si ano? Hindi si ano. Si Marites one. Kato siya, si na Marites to. Oh, alam niyo na kung sino si Marites 3. Kailangan ko pa bang sabihin? Hayahay ang buhay, no? Higa-higa lang. Pagpila ito natin in no. Pero yan nilalagay, nagsabot sila kung sa abot sa gis. Oh, balag wala yung isod namin Christmas light. Ang ganda. Sana all, no? Nalipay, may kabik-smith. Hala. Video-video lang ko. Ayay. Usildo. Ayan, may mga alaga kaming pusa, no? Kahit wala namin kain, may alaga pa rin kaming pusa. Tingnan mo, yung higaan nila, biyak na planggana. Wala kasi kaming pangbiling ulam, pangbili pa kayo ng higaan nila. O, ayan na nga, tama na tong kalokohan na to. Bye-bye na. Sana naman mag-enjoy kayo. Kahit hindi kayo enjoy. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye vlog sabihin. Sabi mo, bye-bye vlog. Bye-bye pa. Manood kayo vlog ha, para may pangbili kaming ulam. Bin mo. Bye-bye vlog. Bye-bye vlog. Sige na. Bye-bye vlog. Bye-bye pa. Magkanta ka muna, mag-sing ka muna. Dali, Dali na. A, kanta ka muna. B, C, D, E, F. Ay. Ay, lakasan. Wala mamimigay sa atin ng ulam yan. Bibinta kita eh. Hindi yung ano na lang. Yung kembot tsaka nosi balasi. Mas maganda yon. Hindi. Ayun, yung sipon ng yang umiilaw.